Gusto ako kabahin itong pagiging vlogger. Una nga mga kuan, wala pa magpapandemic. Ang pwede lahakitan ang mga social media, ang mga artista. Hapag kaya na bis na lahin o pwede mag-vlog. Baga diri laha rumamay kay bis na pagginakan. Kaya nang lan baga mai-entertain dun imo mga followers and subscriber. May daba kwarta ha pagiging vlogger. Kaya mo nga ito truson ko kay puros mga digital creator. Labi na Facebook. Basta kagud man umabothin 5,000 subscriber, makakatagamtam ka ng tinatawag ng mga kalungganayan. Pero nabase itong ito ni mo sinisiring advertisement. Damo nga nito mo views, durda mo nga nito ni mo mga followers, na durda mo itong imo advertisement. Labi na YouTube. YouTube kada adlaw makinanglan may dako maha-post social media gaya YouTube $1 ito ning talon tat baga na kukuha pinagiton mga ads. Kabay nitong pag-vlog kay bagod man ton content. May da tinatawag nga food vlogger, travel, mga kuno natira karoyag pa sabot ta publiko. May da mga charity, may daliwat mga educational, depende hilig. May dalot mga prankster, nagpra-prank. Itong vlogger, 75% ay mo kinabuhi, ay mo live, ada publiko. Kung nagaano ka, dirito na pagparayo kung itong kinakaon. We cannot please everybody. Rason kita nga nagpapalibre. Diri man pero minti kada adlaw, kita nasok ko tato ay YouTube. Amo to rason nga nag-vlog kita. Uy, ay, naringasa. Damot estudyante yan na dito. Recollection yun at hi, mga taga national ko no. Damot estudyante. Yan mga graduate din, mga collection nila. Oh, good morning. Today is Friday, May 2024. Time check natin alas 9 ay alas 9:40 didi apostolic graduation luwas itong mga kinder 33rd night mobbing ikanoy bianyos moving up and third recognition mga nagbuboto ini. So yan kay Biyernes ikatulog kaupat kay Biyernes San Mayo amon yan ito na 5 ka Biyernes kay itong katapusan is 31. Waray ko yan na kwarta mga sangkay manapululat at kay bangin naman masina ito nito at mga igasi manapululat ato niya ng libre. Tunupod ako lang. Gidong makakaulit yung dayong temprano kay manapululat at yung bibiling. Napulo nga kuan libre. Okay. Ano man didi. Ikapera kami kuya. Ha? Ikapera kami. Kamot siyahan. Kamot siyahan niya na. Ibalik kami utro nga ni kuya. Kay pito na latak diri nun. Kay man napulo na taging bibiling. Inuuro sorry. Shameful. What a shame. Pero nauli ka ng tanto pero sige laki di man laka man diyan. Ay ka man ang sila. National. Yes, ano ka? National? Pito na lang, pito. Dapat pito ang biyahe. Sa malay ka biyahe, Usap pala yun? Oo, kuya, sa pala. Bali siyang pangayan, baga. Kala ko kala ko per person. Nagano ka mo din Janet? May dala ko ba nun? Nangumpisal na ka mo?
Adri, pataylo ako. Amen. Okay na ka sila, okay. Ganado la. Kaya nga, Edra. Lubog. Ano, moving up na kami? Graduating. Mga college na. Yes. Mga senior high na ngayon. Yes. Lugar mga dito ng tiyubot. Ay. Ano yung kurso man? Kuan. Mga red tech. Ha? Radtech. Ano Radtech? Kuan. Radio Technology? Apo. Adat mga x-ray? Like mga x-ray machine? Opo. Wow! Mag-a-abroad ko daga. Pwede. Ano, since high school or elementary ka mo magkakabay ka da? Then. Senior high lang. Senior high ka. Bakit? Wey! Mapinga ka! Sabi ako, ay, pagi kang pala sa buwan. Sabi rin na kita nasabot ka na mga roko ninyo. Mga disugalato, engkanto, No. Liso. Uy. Uy, gimay. Okay, thank you. Thank you, Kuya. Bye, good night. Okay. Okay. Oy, ano ito no? Nakuan mo nga di. Naigo. Badaw. Ano ba ito nga trabaho? Uri ka kita ka-check ang camera. Anyway. Yay! Ako na, libre sa kayo niya ha? Ay, salamat 5 na pasahero. Ayun, libre ito. Ito man na. Nakasurod dito kita ah. Ano? Libre sa kayo ni San Antonio. Pero di rin ka ba po video kaya nadira makitang kamo. Charot. Di pa rin sa noon, nakaning camera ba? Ay, kita merkado. May kakayan ka ng puzzle. Sa kain pa sila, pwede kita din umali. Ay, salamat. Ay, salamat nga sumakay ka mo ha. Rin nasa kaya ako ng libre karuyag niya na pasahe. Bad trip. Jerry balit. Ay, salamat kanina. Tulo. Yan na, 2. Ay, 5 na la. Maka-boundary na ako. Kaya na po lang taging bibiling. Para pasil. Pasil kami. Ay, kami na eskwela. Okay, sorry. Ay, kami na eskwela. Aprap 1 na, senior high. Dari pa. O college na. Ay, yan. Ayun yung kurso. Kali na din yan, no? Alright, hinahinay lang, hinahinay. Oh, ano lang. Sorry. Ano para pasil? Ha? Pasil. Mamaturan kami ang pasil. Tapos pala mga pinaso dida. Ano para pasil? Iling ano today? Para pasil. Awan DJ, Hala. Pasil. Kiling. Madinela. Para pasil. Alin na lang po. Ano na ka? Sige, thank you. Okay. Bye. Mupay kayo rin tumamod ng camera. Ala, 5 raw kita. Okay na lang sa kayang kita kanina din eh. 5 na nagpasaheros yan. Bago na awod man luwat kita hinin niya. Kaya no, siyempre taton mga egg kasi mga spaceship ng mga astronaut. Diba? Anyway, may dako kuan, may dako ngayon baga putig share lang kuan Austriahon. Kaya oray taman baga yan na pwede pag himang rawon.
Magustorya ako kabahin itong pagiging vlogger. Pagiging vlogger kasi, ang una nga mga kuan, wala pa magpapandemic. Abagan nakasabot lang kita hadto, ang pwede lang mag-vlog, ang pwede lang hakitan ang mga social media, ang mga artista. Oo, ang mga maghusay, mga gwapo. Oo. Ada kay hapag kaya na bisnalahin o pwede mag-vlog. Ada kay diriton gintatagahit sura. Gintatagahilig ora pagatagin panahon. Usahay nakasuring kita pag-vlog. Baga diri laha rumamay kay bislat pagginakan. Ay nanglan baga mai-entertain iton imo mga followers and subscriber. May ba kwarta pagiging vlogger? Oo, may ada. Ba, kaya mo nga ito truson ko kay kasagaran na yan puro sa mga digital creator, kalagat creator. Labi na Facebook. Kaya Facebook, basta kagud man umabothin na 5,000 na subscriber, makakatagamtam ka ng tinatawag ng mga kalungganayan. Pero nabase itong dida, ito ni mo sinisiring advertisement. Oo. Magdamo nga nito mo views, durdamo nga nito ni mo mga followers, intunsis na durdamo iton imo advertisement. Labi na YouTube. Di lulabas yang kaya nga tuna. Okay. Oo. Saring ko kan nanay, padayon na kita. Oo. Waray nagmamanilang puso, hindi rin naaging sakripisyo. Kaya lang na ipadayon natin mga karuyag signon. Kabayan itong pagiging vlogger. Iba-iba good man itong content na tinatawag. Mga istoryahon, mga hilig. May na tinatawag nga, food vlogger, travel, mga kung ano na tira karuyag nga igpasabot na publiko. May da mga charity, may daliwat baga educational, depende hilig. May dalot mga prankster, nagpra-prank. Oo. Kaya nahihilig kita ito. Depende ito nito mo lagi mga gusto buhaton. May kwarta. Oo. Salita mo ito na kada adlaw makinanglan may dako mahapost social media. Labi na YouTube. Kaya YouTube pwera tag 100 o tag $1 ito nintalon tat baga na kukuha pinagiton mga ads. May iton sharing pa iton vlogger 75% hay mo kinabuhi, hay mo live ada publiko. Kung nagaano ka dirito na pagparayo kung tim kinakaon, kumbaga papasabot ka lang, nag-i-enjoy ka tim kinabuhi. We cannot please everybody. Bisang yan at pagpapalibre sa kaya. Ay mana Linda, ngayon ka kana librenin. Ayaw libre. Okay. At misbisan kita ba magkasasala ba, magbuhat kita yung maupay buhat ba kita yung maupay atonig kasi. Alaman na Linda, maligid na Santo Niño daw panungtag Santo Niño luwat hindi nagbaga maruriyagon lang. Kunom kanya babalik ng tagot bato sikos ya kay tiya so kuno lato nila tiya takluban apa ko mo sita ko no mo si manliwat ano gano ko mo yan rehearsal moving up salamat Ngadangan na ni hakuan ako. ngay kita Ngadangan ko kayo kay atabangan mo. oo
yan ah. Nakaunan na. Huwag na. I will be giving 100 free. Pero anak yung pasakay. I'll give him the tip. Salamat po nala. Ay, salamat. Salamat sa niyo pagsakay ha. Hindi rin mo pa. Kapara ka diri ka mutod pa ako mutod. Pero kung karuyag niya, okay lang. Ay, gusto na bilis. Pamilihan, balitag siya. Oh, unong plus. Unong plus to ha. Ha? 8? Ah, okay. Maro ka mo kung kayo no libre ni. Ha? Kahit yung pasahe, atok na rin pasahe YouTube. Oo. Atok na aron pasahe YouTube. Baka maging vlog ko. Kalit libre. Ay kita dyan sila. Andin ni? Okay. diversion. Oh, wala yung diversion. Ito may kabukit ko ko lang. Okay. Oh. Sige. Ayos. Graduating ka na. Mag-graduate na sa field. May kuha rin kapasar na exam. Ano man. Pero makagraduate. Oo. Awayin sila. One na din. National. Salamat sa iyo. Ay nga ron. Andrew. Andrew. Oo. Andrew ang barangay Buntay. Oo. At saka Buntay ka ngayon, ano? Tingnan mo. Oh. So, nakaika siyam na pulo kamo na akon palibre. Ay, salamat sa niyo pagsakay ha. Kanina pa ko pinamili ka na pulo, kasi yung napulo. Salamat sa niyo pagkabali. Wako rin man pagkapasakay ito. Rin mga race ko man kamo din niya. Karuyag ng magbayad. Oo. Balito, thank you ha. Actually, bayad din ini yung marang kong kunain. It na bayad ako sa YouTube. Okay, nag-vlog kita. Yeah, what na lagi yan, di ba? Oo. Naman nila yun at pwede mag-vlog. Ano na, mga artista lang pwede mag-vlog, di ba? Yan ha. Itapagan na kita hinigay yun itong social media nga any one of us can be a digital creator. Charot! Oo, mo ito. Nga para ka di ka magkita ka na. Okay. Ano ba itong naran sa YouTube yun? Ha? Sangkay Tonyo TV. Man, Sangkay Tonyo TV. Ang sangkay ang mga engkanto ng alien. Ay YouTube ha? Facebook liwat. Bukit ito dudua tira. Ano sa alien yan parehas ini. Salamat. Pero ako actually, iya ko dira kitong baga. Ay, okay. Iya ko dira kitong mahilig mo. Ay, kita di yan oh. Dira kitong mahilig pag pinanirin. Please like, share, and subscribe. Or kitong dira kitong mag-ano. Kung ma-like, then go. Kung ma-follow, then go. Oh. Somewhat may sharing ka. Kaliawad ka man, Lenny. Tingni ka mo. Ay, di may gaon si ini. May dapat kabungon. Mani ka mo din eh? Yes. Okay. Thank you po. Oras pa yan. Salamat sa niyo pagkikabali ha. Oo, ay salamat. Sa boundary na ito nyo, nakanapulo na kita yan libre. Mauli na kita. Ha? Huwag yun ito pa manit sobra. Balitawa mo ito, gusto ko lang ipasabot rason kita nga nagpapalibre. Di rin man perminti kada adlaw. Oo.
kita nasok ko tato ay YouTube. Amo to traso nga nag-vlog kita. I hope na makakuha niya na akong reaction yun ano. Iyawat na lang baga kada nato no sa nga content sa kadlaw. Ado tong dito gin kukuan. Gin babayaran. Bisala baga hinahinay. Bisala baga tag $1 to sa kadlaw. Okay na ito. Oo. Makakuang-kuan lagi tayo ito na itong binubuhat. Oh, galing ka Manila? Kumusta ang Manila? Okay lang? Wala ka daw. Tahala naman mga sangkay. So garo talanay. This has been your friend from another stars. Inian iubos ng sangkay. Sangkay Tonyo. Raso na ginanapolo tala. Kaya no, siyempre masiplat sa aton nga utrog baga nagpapakabuhi. Imbis para na era, diba? Mabibidong ito makita, diba? So kadla ito. At least napulo nga libre. Kaya no kuno permanente napulo. Kahit napulo. Oo ha? Okay.